Good morning mga moms. So, dyan pala. Ikot ako ng ikot. Sige lang. So, ngayon, simula na po na ulit ng luto-lutuan. So, nandito na kami ngayon sa ating outdoor kitchen. Dahil sa ating gagawing ulam. Hello. Dili naman i-voice over. Ay sa bumrag na kasakit na luto. Kung wala ka murag super asim yun. Kung wala ka bahay gabi ayaw ka uli. Hawa dari ayaw pagkuha na ako at tura ka pag-enjoy dira. Hello. Say butang aning atsal. Tilakbit. Okay ni. O sinigang. Ay wala sinig. Wala pa sila sinig. Pero nara mo gyapon na namin. Dami tong atsal ang kamo. Gibuwagan na ginako. Ako gyud una ginako pagisang atsal kay gusto ko maluto. Kaunon mo gud nako. Pag uli na to karon, paglakaw na ako kung imo halukan, uyab na ta. Halo po tayo siya, uyab na sila. Si. Ang NTGG. Kasi halok saya si. Si. Ang ending, nag-chat sa Ox ang ikal. Ulit ka sila. Hinumog na dito imo. Anday. Oy basta tuwayaan di ay. Wow, toasted na siya. Yan. Yang nakita na mo sa imong kambal? Pag-vlog tiniuyong. Download ka, ana. Ano na, ang kulambo yung be. Kanang ko sa imo kay. Mo na mo balay among gagaw. Loy kudoy oy. Ko dagan ko dito ho. Ano sa balayan dapit? Ito yung balay kay ang tuko ito kung kuan tuko malumpag ba iyang kuan. Kay abuhan kay na nila katag video ni Bimbo ba. Karon ako na lang ipaayo na lang. Sa gulang ko daw. Hindi mo kaya. Kadto ka kasi ito. Hindi nga kailangan itampalin. So bugod mo kalayo, Bri. Oo. Talawang kahoy. Pila nang kabuok? Ay na. House na dali choy. Sunog naman oy. House Saka tanggalang mantika Britney. Di kupsan kini mo para mawala ang mantika. Di mo na nung i-apil gyapon luto. Bugok mo nyawa. Ang detay ko dito. Di ba what's the point? Ay mo gipakupsan para matanggal ang Paan matika. Di Atas. mo na nung siyang i-apil. Mugal ay mo gikupsan para mawala ito para mawala. Hala, sige. Tapo na lang. Sayang yan. Toasted na. Agad alteya ko among kalambo ko doon pag-exercise kaya nga taas cholesterol mo. Wow. Ayan po. Sundua sa Akubi, dugay kaayo ang mga motor. Hindi din siya pasundo. Ano pa doon na full. Oh, malikot yung kamera ay kamay natin. Ang sarap yung pinaktot kasi marami sa home. Malalaki. Aka na si Kang na nag-request ng sinigang. Okay, siya kung katiwasan na. Siya sumama kagabi sa table. Hindi ka proud. So it means hindi talaga ako priority. Diba? Yan ang sinasabi ko. Sakit yun, no? Ako talaga. Mahirap magmahal na hindi ikaw ang... Diba? Pinuntahan ka lang kasi inaway ka. Hindi, pinuntahan ka lang kasi nga may kailangan sa'yo. Diba? Kaya shout out sa lalaking yan. Ha? Matapos lahat ng ginawa ni Britney sa'yo, masakit pa yung ngipin niya bagong bunot. Tapos... Actually, munti ka niya nang ibenta yung kidney niya kasi balak bumili ng motor. Ha? Oh. Para lang mabili ng cash. Anong pangalan mo? At ano yan? Lagyan mo ngayon. Yun ang pinakbet. Nabet. Ayan na, ang uyap. Kay Dita, uyap. A little bit. Ginoo ko na ayo uyap, maalat na nga tuyo pa. A little bit naman. A little bit lang naman.
Kaya para dili kay siya luspad ba? So, ibig sabihin, hindi ka bet. Iba ang bet. Shout out sa'yo, K. Espinosa? K. Puro ba yung mga K? Kiatan. Dugay, kasi jig-jag ang magluto ng sinigang. Ang mga close na. Ano din siya tulog pa ma'am? Kambilit, sila baraki. Hintay, Palawas ka. Para na? Parang na? Food once a week lang. Kiman time! Wait, dahil pa ang kondot oh. Matigas pa ang Kaya kalabasa. maluto lagi na siya sa mga Init. Ano muna, takpan. Patay na ba? Kaya siya ba? Dami na yan. Ipatikim ba? Titikman na natin ang luto nila. Yan na. Sitaw ang ating paborito. Diyan Ito ako yung lang. luto na. Diyan. Yeah. 1 to 10. Negative 2. Ha? Okay. Masarap siya. Perfect! Ang sarap niya. Ayan. Ang lutuin lang konti kasi yung kalabasa medyo puti pa. Ikaw daw Tama magluto. lang kaya nag-video lang unta mi din Pare. kuan. Ang sinigang ko talaga. Ang sinigang Nguya pa dito, yan. Silaw pa yung ano, kalabasa. Whitney. Untik Gusto pa. niya iba naman daw. Mm. Pailisan na. Garden mo. Join ka na mo. Ala, Paul. Yung sa garden. Paul. May kangkong daw. Di ba? Bala. Sinadya niya, ano yan ni Britney. Tuyo yung great. Tuyo niya. Play. Tingnan mo ma kung ano ba. Ano? Kita ko? Uy. Yan mo na pula. Palagyan ko. Yung pula muna. So, serving Yung na pula po ba? siya sa kanyang pinakbet. Pang ulam daw. Para yan, oh. Ano, bigyan tayong ulam? Mm. Para yan sa simbahan nila ni Argel. Nag-pledge kasi siya. Ayan. Pause mo naman. Made this food. Pulog gabi sa motor. Natinduman eh mo? Huwag magtala. Sumbag mo niyan duwa ka nabaliskan siya. Luwi ka sa nanggit siya. Uy. Eh, isog ng suglod. Kuha na sa suglod. Ah, ka pa yun. Kuha na sa date para... Dalang pagkit niya. Na, bridyo na si Jig. Asa to Sinigang buwan? ni Jigjag ang vlog for the day. Atong gonteng. Ayun no. Imo mang request para na kay kuan content na. Wala, video ang cellphone nimo. Pasahan na lang. Amin namin. Oh, ayan naman si Jigjag. Ano yan? Cellphone niya. Ako magbibideo. Paano si Jigjag magluto na sinigang? Ikaw magluto. Namin magluto. Ha? Kailangan nakaganyan. Uy, magkantiwara ko kaya na. Naulong sa motor. Ha? Pasa daw dito kuan ka. Kukuha ka pa rin ng kangkong. Yawa, Brit. Apil ni? Oh, pwede nga na. Eh, puno kang gilawi, good job. Bakit parang na-i-ads? Taas pa kamay, taas pa, gana-ana. Parang na-i-ads dahil. Ito na nga, may i-ads pa nga dyan, banda. Tumagin. Sige na, go na. Magaling nga, inano ko na yung mga ano, ayan no, makikita nyo guys. Oh. Fertilizer Para hindi sa yan. anuhan ng mga aso, kahigon ng mga manok. Ayan, ipukagid. Ah, may bulaklak pala Kaya mga yan? 1 to 2 inches. Ayan yung mga kangkong namin ng mga tira-tira. Ayan. So, Mulak lagi sa ba? Kaya nga, may bulaklak pala yan. magpo-produce siya ng bulaklak kasi, ha? Kampak ko. Mamumulaklak talaga siya kasi dyan man magpo-produce ang kanyang seeds para magkaroon ng seedlings ang ating kangkong. Yan, magpula-pula na. Wasa ni Paul! Tingayaya kayo. Lalagay na rin natin yung mga sahog.
Lalagay. Matanggal na yung mantika na. Ayun. Hindi. Lagay na natin yung card. Gusto mo Ayan yan. pa yung karne. Lalagay na. Then, Andiyan ka na sa baw? Kulang pa din. Fresh from the farm. Yes, from the garden. Fresh from the garden. siya rin nag-ano niyan. Siya rin na nag-cook-pick niya. Harvest. Hala. Mamagay kasuko. Artikalim. Serve, serve, serve. Kaya kakain na kami ng lunch. Ang dili paluto ang talo. Luto na. Ano nga nalalata yun? Wow! Malimnam-nam, sinigang. Ay, dyan pa. Sinigang may puso. Puso sa saging. Kung na yung kanong naligan mo ito? Nagwa ka. Nablat na gabi halal na fall. Ma! Nakasundot pa yung daliri. Kain na na. In fairness, dili sumo ang karne na. Nilita. Pero na yun, aftertaste. Tingnan yung mga fun ron. One false move na lang. Saniti mo lang naman. Course eviction, lagi may tabo lagi ano. Magbalot-balot ka na, dahil makakawi ka na ng butuan. Okay, pag. Diba? Ang lasad ka. Masyado nga bang mahabang tulog mo araw-araw sa ikaw ay nalalasing? Dapat ka nang abang ang pahinga. Ikaw nga ba? Oyang! Sponsor? Nakahanap ka na ba ng bagong sponsor na bakla? Sa bawal naman? Ano ko tanggal? Dito ka dyan. Wala yan, ikaw dito. Manggap. Yan yun. Ay, maglanggain ba? Hindi naman ko na siya pakita. Makita sa lain nga vlog. Ayos. Nahanap ko yung okra sa puso. Hala, tuwara. Ay! Ay, hapon yung may. Ay, May! Ano ba? Ibang ko na.